Mabasa ninyo ning akong suwat bago pa man mamalhin kung asa man ninyo gusto. I hope you read my letter, Dolanday, before you transfer the other station. If you don't like your job, you better go home. You plant kamote. The door is open for you. Itago na lang sa pangalang Cedric. Let's call me Cedric. Taga Jade Valley ning Dakbayan sa Davao. Jade Valley, Davao City. Sama ninyo Dolanday, mahilig po kong mag-bike-bike. Yes, just like you, Dolanday. I like biking. Yes. Mahilig po kong mulangoy. I like swimming. O mahilig po kong magluto. And also, Mag-adad og lamas. I love cooking and slicing the ingredients. I like chopping. Tell you honestly, Dolanday, this is it. You're departing, and I'm Sol Aribang. Pita, ano na? Manalong malaga. Kalang... Ulitaw, apan komplikado ang akong kinabuhi sa gugma Dolanday. Single and single, but it's very complicated. Miagi na ko pagka call center. Yes. Former call center agent, salesman. I Kaya like some... gugma man sa kuha nga akong kauban. Noon naman ko. But my co-workers is, yes, falling in love with me. Moto ni sibat ko. That's why I'm escape from Absalom. Huwag na mo po kong salesman sa soft drinks. Yes. Yeah, that's true, that's true. I'm a former salesman in soft drinks. Apan na may na-inlove po sa kuha nga taga-convenience. But the girls from a convenience store is falling in love again. Moto ni undang nasad ko. That's why I stop, look, and listen. Naog ko pagka gym instructor Dolanday kaya mahilig po ko magpadakog lawas. I'm going down to gym instructor. Yes, the gym instructor. Oh, sinya sa may nagkakaan. Makita mo nito diri. Abi na kong nakalusot na ko Dolanday. I thought that it's over, Dolanday. Apan abot kong tinuod bagiday nga kung auman ka sa imong mangustin. Ganun kag babay. If your it begins, there's a lot of mold. There's a lot of girls to get your heart and fly away. Huwag din hina nagsugod. And this is the story. Ang gap na sa boy. And the start of my life. O ginini. And this is Anay tabo. what happened.
Ubay-ubayin po din nag-gym diri part, no? Ay, bagay. Kay nag-promo man ta diya. Piso kada kwan na dumbbell. Importante gina itong piso per good. Anday. Ito importante gina itong promo kay Daghan na rin kay gym, bro. Siyempre, importante nga ng promo. Ganahan kita promo, girl. Tuging na si Jobert nga extra po dito sa high-kwan. Es Jubert balas. Das nang les Jubert ko ba? Minsan po na ganyan. Lago, di ba ka manok nga may asinog bitsin? Piting tataan nga. Ay, Bert, mau mo ginayahagit. text na ka, Bert, ha? Pantay ka sa Bert. Pampakuan. Pantay, di ko niyo makultangan, Bert. Pampakuan mo ginayahagit. Sa pasulid sa lawas mo. Dili magod, Bert. Ikaw ba mo rin magiging instructor? Ano man ang dili pwede nagag-asin sa mga lawas mo rin makatambok. Di mo? Kanya ka na maligo, malagi ka galagat, Bert. Asin, parat mo nga po na. Bert, ay go. Patwa mo na. Kamunduan, Jubert, Bert, babisag madag ko, pamaglawas ko, Bert. Sa pitbull na siya, sa pangalan niya. Tara. Dara, ako! The Sun and Gravel. Taban. Ay! Uy! No! Tutok na maganda sa... Ano maganda sa maganda? Ayaw ka na lagi ng dumbbell. At pagkikin ni Barbel na katugan na kakuli. Grabe tayo ng gilam sa nanggal sapot. Sunod nung inamidanong ha, ayaw pagpatakag arsa bugat kayo kay delikado na, madisgrasya ta na. Ano na ba yung nadisgrasya na dakdakan na nanong? Mga sakto yung ka dyan, nong. Ayaw nga nga, sige na mamugtabi, George. Ano na yung trabaho, ano na disweltuhan mo, magtabi-tabi. Di magapungkol, kay presidente lang sa reka. Padong ka, ikaw instructor ka. Last na lang ng kigawa nga pa na. Ay, patulad, tubaga lang, ipamatan na. O, sabi na yun! Instructor na ikaw, nga mura magagdaw budot. Nang ay ko, Pwede na mag-instructor at tumboy doon eh. gananada, kay amigo pulis. Karoon na, nong ha? Pag-apil ka sa das may tumboy. Kasi na ko, Ben. Sakit kayo na ulit, tiguan nga, Ben ba? Ulan! Ikaw ba? Sabi na lagunagot. Ay na, sundan mong program nung para... O sa may gusto ni mong lawas nung. Gusto na ko mamahimaw si Arnold Schwarzenegger. Gusto rin kayo may magsaro sa siniger na? O sa man Sabi, mata na nung ay. gusto ko may mo Mr. Universe. Dapat ko'y paglaom. Mr. Arnold Schwarzenegger. Spelling na, Ben. Schwarzenegger, Ben. Ako kung makitundo, ay mo ka lang kung Arnold Schwarzenegger ang lawas. Spelling nga lang, Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger lang. O, sige, tutuan ka na mo lang. Kung mas spelling mo ng Mr. Schwarzenegger. Schwarzenegger lang, kala. Sige. Kasayang mga saswa na mo'y nadawan ko. Ben, sige na, Ben. Ang akong ganahan dyan si John Rambo. Rambo din akong ganahan. Pinarambo lang ako lawas mo. Anong Rambo kay sayo na. Mga ba ng Rambo? L.I. Rambo? Jet Li, ano? Miss. Ayan, position. Si pangalan mo! Tawagan na lang kong Kwan, Cedric. Cedric? Marami ko sinubok, makalagay tungkol na yun. Style, good, ma'am. Sige, ma'am. Okay. Tuloy ko yung kanang wala kong si Kwan, wala kong si Gina Corona, ang lawas, B. Sige. Kana! Gusto ni mo ka nang Kanang mag-kickboxing? player sa Kwan ba? MMDA! Papa, MMDA nga Kwan ba? Specialized. MMA na, din na MMDA. Traffic enforcer. Kana! Gusto ni mo mag-practice na, training ka. Sige, boxing ka, ha? Baksik ka! Ma'am, kabalo ka nga. Kanina niyo, kanina na nga jabe! Okay, Ina naman. Bantay na. Sige, ma'am. Importante ng training sa boxing, ma'am. Labi na sa mga babae. Bansa? Kanang mga babae, Nga kita. jabe, kanina nga jabe! Ito ka dito ka patulan, babayana ka. Ano, sagdilan.
Last na lang ka. Last na bang nagpasakit na ko akong nauyang. Gusto ginagamayag. Ayag ka mo. Ay, ma'am, relax lang, ma'am. Sige, ani ang buhato na to, ha? Training ka kay mahining mag-boxing ka, ma'am. Dipinsa sa hubog ba? Ma'am, nakasuway na ba ka nga nabastos na kaglalaki? Sa hubog? Muna kong ingunin mo. Mag-boxing ka. Para nga di. Ang tuman mo. Dali na, training ka. Okay, sige, ready. Hands up. Hands up na! Okay. Sila ko na kung ipauga ka kapag dami mo na kung mouthpiece! Padol, ano? Ako mouthpiece ka ba kung mong ipagay? Okay na, ne? Sige, jab. Kana. Creates combo. Kala! Superman! Katipin na Superman! Kana. Sige, tira. Ang pinagkalabas sa kulit! Ay, pikir na si Manong Katuwad niya. Sorry, para mo kong Sige, magpala! isa. Kanina! Isa ba? Good job. Sige, isa ba yun? Kato, let's go. Come on, Kato, let's go. Good. Out na ko? Ay, dapat kinainin ko ba? Magpatinig na ba? Ha? Magpatinig na siya, Ay, magpatinig na. ikaw na tinin na na. Kapoy na ko. Di ko na lagi. Kapay pa kapag. Ikaw na lagi. Ikaw na yung gusto. Inigo, kinsa man abi? Ako. Ako ang nagwagi. Mama mo lagi na pa. Hi, Hi, ma'am. I'm Bianca. Ma'am, Cedric. Ako gusto nga may mga gym instructor na ko kay may ako na doon na balitaan sa gawas kay ikaw na pinakakuyaw din. Di ko ganahan yung murag tumboy. Di man good ma'am sa kuan. Dili ikaw na, na Idris Mila. Excuse me. Ay, isa man ka. Sikyo ka dyan eh. Parang nakabati ko na yung ginaglan sa kong tabang. Dili ikaw akong ipakita. Kani akong Nakatubad ipakita. ko nga hindi ko na pinakamayong instructor na ko to. Naipit naman kani ka sa kuhan kani. Barbel, may kang maayo instructor. Nahilos, hindi pwede mahilos lang ng Marvel. Dili na nung, kana lang ka. Kana. Ako ni bahala na no. Sige. Ikaw akong gusto, Cedric. Ma'am, kanang VC ra ba dyan ko, ma'am? Busy ka, Idris Mila. Ma'am, Si Kumila, para sugot ka. Ako gusto, amora ko si Jennifer Lopez of Tian. Abs kong lawas. ma'am, kinanglan din na. Gusto na ko, tangalon ako niya akong street smart. Ma'am, dili lang ka na, ma'am. Kinanglan na to nga i-train ka na magka-abs, ma'am. Gusto niya. Kana akong gusto. Tsaka, ay, ma'am, dalaga pa ka, ma'am? Sige lang ka. Ikaw pa, minyo na ko eh. Nakumbalas gawas. Mo ba? Oo. Nas Dubai akong bana, oy. Okay. Ma'am, kanang susugod na tas training ni mo karon? Ikaw ko, naraman na nimo. Okay, Sa kuha na ulan, sa takuan yung lawas si Drake, oy. Grabe, ganang ko sa mong dughan ba, oh? And the bass keeps running and running and running and running and in this context, there's no disrespect. So when I bust my rhyme, you break your neck. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm effect. Remove the inhibition, follow your intuition. Free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, feel this bullet we die. You wouldn't believe how we wild. Furniture
till it's burned out. Turn it till it's burned out. So, grabe singot mo, mama. Gabili kayo sakit kay kutiyan ba? Mo inani na ni pangpangkuan ay magwagwag. Inisip tubig mo. Inisip tubig. Oh, scammy na ba? Napay na dia. Ang sa nirula imong kani at. Alam mo na si Juan, alam naman may mga Mexicano naman may kaliwat. Alam mo na si Juan kayo si Juan Manuel Marquez gani. Pinong kitong ihi niya. Diyan. So, okay na ka, ma'am? So, pa may gusto ni mo makatunan, ma'am? Gusto ni mo mag-boxing buga? Gusto ko mag-boxing. Kanang pagpawala sa kanang pagpasulit sa bukton. Okay, sige. Yan ang pala ko na matikdan. Sa man ang inyong nasa inyo nga front desk ninyo kanang receptionist yung lalaki nga nagapula? Ay, mister! Sino kayo kanya, mister? Pangalan mo, mister? Ano mong receptionist niya? Mister, tumag, mister! Ma'am, ano lang mo kay? Isapot na naman. Busy mo kayo na nagamang ko kay mga kliyente ko. Wala kong may mo. Yung ma'am. Okay na kanya, mister? Barabas? Ma'am, una na ako, ma'am, ha? Una rin ka rin. Ay, yatag ka. Ay, ano, ma'am, uy. Sige na. Ay, Sakay lang ka sa kong, Ma'am, ay, na lagi. Isakay ta ka sa kong pana. Kumuha ng Land Cruiser na, ma'am? Ako na. Tara na. Dili lang ako maulaw ko, ma'am. Ayaw, nadali na. Dito lagi ka dres dagat, ma'am. Hindi mo ginahan, magugudrib sa dagat kaya makawalag problema, makawalag stress. Sa istorya lang ko dali, Cedric. So, wa pa rin mo yung anak sa bana, ma'am? Wala pa lagi, kaysa nang siya nagbiyahe na kong bana. Wala kong bana sa pag maabot din, matug naman. Pero to ang magkagkuhan mong bana, abroad. Talk abroad. Ito dito, sa abroad, nagkuhan siya dito kanang quality control sa mga kuan, kanang karnis camel. Ano kayo yan, Cedric? Ako? Dati. Karon. Makita man yun na, di ba dyan, makita man ako nga na juga iyab sa una, pero karon wala kayo iyab, Ron. Wala. Wala man kayo iyab, Bing, naku tinood, Bing, explain ko na sa ko in one word. Busy? Busy ka, kala yung trabaho, busy? Ayaw mo pag busy, good? Wala ko'y time man ng relasyon, ma'am, kay Salmon nga. Nagkamot ko just kinaboy. Dati na ako, nag-call center na ako, nag-salesman na ko niya. Nag-salesman kagligit? Dili, soft drinks, no? Pero nag-salesman. Nung kailangan nga salesman og ligid nga. Bilib ko totohanan na to. Nag-gym to siya sa mga suidos. Bilib ko totohanan na to. Nag-gym to siya. Hilig na siya. Asa to yung mga kauban niya? Yato mga pag-umangkon? Adi, mo na to yung, uyab to niya. Aba? Pag-umangkon. Pag-umangkon. Magdadala ko na ito pick up, good. Yeah. Ma'am, uli na siguro ta, ma'am. Ayos sa, dali sa, mga onta, mag-inom tayo, mga onta. Tara. Ayun, ma'am, gasto na kayo ka, ma'am. Diyaw, kaya banda-banda, mga onta, diyaw. Tara. Dili na siguro ta, ma'am. Di ko nagsaba, ma'am. Sige, dali na, takala, may gusto po. Manulog tadi anang kanang diyaw, para na hotel nga gitumba. Huwag sa tadi, ha? Ikaw na siguro, ma'am. Una na lang ko guli, ma'am. Ay, nalain, puga ko rin sa musulod. Kitang duha, ha? Makunsam tadi, ma'am. Ano ba, mga unra ko takot, pahuway, tagtanag TV, ana.
Naglanag sa amin, dili mo. Mo gani yung batab diya kayo ayaw ko na lang batab diya may tubig na eh. Agasan pa siguro na, no? Agasa di mo agas yun. Sige na, pagas. Hadlo kayo kay hirap tingi daw. Saan bangag ano mo ramang naibiti nagpuyo. Agasan ako, mama. Pagasi daw. Umagas mo na. Okay, kaya po na. Ayaw kay hitter ha, kasi pareha ako amigo nga. Misa na dito sa hotel. Nag-fighter, luto ang itmiging. Ganito rin akong laptop, Cedric. Ay, kupoy, laptop. Bagay mo lagi ka magulit ng laptop. Imo na. Tinuot ka, ma'am? Imo na. Ayun, mama. Ikaw, ma'am ba? Ulam. Dagang kay ko ganing laptop sa balay. Nagitotong Apple Spine ako nga laptop. Dagang kay ko diyag mga kuan. Ayun, mama. At ang mga, kay ko kuan dito. Gusto ganahan ko atang ako ang computer nga Mac. Hindi ako madawat na, mama. Ano kasi imo na. Nakalata na sa mga dito. Gihimo na kayo nag-tiles na ko ba ang laptop dito? Ma'am, Sige, maglood ko karon. Hindi na ako madawat nun. Daghan kay nasa balay. Kabalo ka, amo pader ang kwan dito, among design dito laptop kay. Daghan kay kong laptop dito nga kwan. Himo na kong tiles. Magpadala na po ito kung banag ang laptop dito. Amo ba, ma'am? Sige, ma'am. Sure ba ito ko, mama? Ganahan, pero ko na. Sige, limo na. Ulo. Wala'y daot ni ma'am? Wala na daw, talala daw. Sige, para itong amigo, tagaglap doon, dauton mo. Payo ka na. Tapos ko gamit na dayo. Cellphone, no? Tapos tingin na cellphone. Isa, mama, ganyan, nag-text ko. Sorry, yung cellphone ni mo, maganghang yung cellphone ni mo. Ma'am, pa-text ma'am, Bill. Nahotdon ko, bro. Ay, mayan nga. Ay, mayan na. iPhone 5 ako na ni ma'am. Dagan makay ko. Mura man na yung ginawa. Di mo naman mo nagbairan kayo dito sa muwag. Dagan kayo. Imana na. Wala ko ikabawas ni mga ni ma'am. Huwag kay kabaos? Ay, abi di mo, luwa po kay kag laptop, gawa kay kag cellphone. Lain po kay wapo zero kay kwarta o na 5 mil o. Imana na. Bakit man yung at least, makapahambog ka sa mga amigo na libre ka. Ma'am, isa ma'am, kanang, ma'am Bianca, ayo. Ma'am, isa ni ma'am. Usa pa may itong gibuhat ay diri. Luwa pa kay Kos Camille. Dalit. Ma'am Bianca, ayo ma'am Bianca. Damihan ni mo glaps. Ma'am Bianca, ayo. Ikaw ba? Wala bang ka nga? Wala uli-uli akong mana diri. Ayo ma'am. Kansa? Grabe gini ba? Gahi gini magtutunan ba doy? Ha? Guwapa ito mo. Ay, lego piansa pa, di ka dyan ito pa. Uling ba na to? Ako silon kita ito pa. Susulin juga kwan. Kutsilyo, amat garote, judo karate, Granada. Sabot niyo ba? Pat, aji ka Pat? Karoon na niya abot tong kwan ba do? Ha? Grabe lagi Pat. Next month pa to? Hi Cedric. Hi ma'am. Hi ma'am. Yes, imo na, bitbitan niya akong bag. Naisig ko min. Salamat kayo ma'am, makibitbitan ni ma'am. Magsumba ko. Tara, tuduy ko. Start na ta ma'am? Mag-start na ta. Sige, gusto mo kanin mo karon dayon. May gusto kayo nagkaroon dayon, sige na. Okay, position. Okay, nanay. Ma'am. Oh, Cedric. Ikaw
na katambal sa kuka. Wow! Pagbiang ka, tama naman mo. Sama rin nga. Kami. Hi. Ma'am, Oh, kumusta? alas tres ka daw nung sama ka dali. Ako gato, mapabot ako sa mong amigo, gato na ako doon silang balas. Sakit na yung ulo. Ma'am, Di kalintura daw siya. Dili ko tulog, Bi. ma'am, Masa may naan mo si Drake? Ang grabe, na-inlove mo ko ni mo si Drake. Naman sila kay Bertod siguro. ma'am, tama. Ma'am, ayun, di na siguro na. Ay, ko ginana si Drake, good. Ay, ba, masulod na ko, ha? Tagdaan mo yun. Dali na si Drake, okay, oh? Nagkalagay kay kwento sa inyong balay, flat screen TV. Ano lagi ka mag-flat screen niya, pare? Ano kakanan mo mga appliances ito, Pat? Sa manang kuhan diya. Isa. Nalang ibutang diya nga aircon ko sana. Okay, padala mo na, Dre. Imuham daw na. Nalibutan, nalibutan, Dre. Cedric Lim. Wala ko nag-order aircon mo. Imuham daw na, tara. Naikuan diya, pangalan diya. Hi, Cedric. Toyex, naikuan 5 mil, oh. Iktan na dito ka. Ano, salamat kayo, ma'am, salamat kayo. Wako'y nakita, ma'am, wako'y nadungog. Very good, very good. Inana nyo dapat mo aton, ha? Ano niya? Madawat ni mong aircon? Oo. Imuha na. Wala mo ko nag-order, ana. Centralized aircon na siya. Wala mo ko nag-order, ana. Ma'am, Dili na wala ka nag-order lang ganun, pero ihatag na ko na si para dili kalimutan. Ha? wala. Ma'am, di na ako na madawat mo. Sobra na po siguro na, ma'am. Ah, dili gina pwede na. Kay mangluod na dyan ko, grasya biya na, ihatag na ko na sa imo ha, para ikaw malipay pug ka. Kay mabili akong gilipay. Kabalo ka, Cedric, ikaw rin nakahatag sa kuwag. Satisfaction. Unya, kanahan ka? Unya, ha? Painitin na po na akong kuto-kuto. X1. At, Ito ba yung ba't stretching sa 1? Bebe. Ah. Hi! Ipatas man pa to? Hi, Cedric. Toyex, good morning. Ay, ma'am, good morning ni mo diya, ma'am. Morning mo diya, ma'am. Naku, ipalaila sa imo ako ang husband. Si Kuana Benji. Si Tart Benji, si Cedric, si Toyex. Asa man do? Asa ka mo dire? Ano lahi mo yung naman sa legs kong asawa? Boss. Wala, sir. Kami yung instructor, sir. Pinagsalig mo kay upat mo para mamunay kambal, ha? Ha?
Saan nga mang mata ni Bert? Bert. Hindi na nawan, Bert. Iktad siguro ko, Bert. Ikaw na, iktad na lang. Kaya kasi nga, isa kag na ang nato. Siya doon nagtiyan ba? Isa ba yun yung tirada na eh? Ikaw, sinti ka sa kasuhakas ito. Ma'am, kan ka karon, ma'am? Wala na akin. Mga unta. Gusto mo mga on mo? Invite pa ko ka na mo nga mga on. Maganahan ka mo kaon. Magulat pa dito sa sakyanan, ha? Bye! Do, magaling niya, do. Dinibigay mo tatong gwapo, do. Bert, suga ni nga. At banana ni Bianca, Bert, eh. Gusto ba yung katagaon, Bert? Di na kumuso. Sipat na dito. Magkuhan, gani ka, mahiringan, gani ka na, Bert. Impatso juga, Bert. Ha? Ako Dulanday, pinahadlok ako sa sitwasyon bago pa mauhi ang tanan. Niresign ko pagka gym instructor. Huwag nagpalamig sa ako. Matagpaan ni 2 weeks. Sige daw balik-balik si madam sa gym, huwag nangita sa kuha. Wag daw siya kasaba kung asa ko kay iyang ingon nga wag daw siya kahibaw. Sa tinuod lang ganahan po doon ako ni madam pero lisod na ang sitwasyon. Mas may na mo iktad tadaan. Ug nagmahay na po ko sa mong panghitabo. Ano mangita na lang jugog dalaga nga walay kabilinggan. Pero na dili ta mga sangit. Salamat Dulanday and more power. Hanto din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Cedric. Sorry. It's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like sorry, like sorry. Forgive me